Nay? O Eileen, dumating ka na pala. Oh, bakit parang nilamukos sa papel na naman yung mukha mo? Nay? Exam week na ho sa isang linggo? May pambayad na ho ba ako ng tuition? Sa isang linggo na pala yon. Bakit ngayon mo lang sinabi? Nay naman lagi na lang ganito. Anong laging ganito? May scholarship grant naman ako kasi galing sa LGU. Kaso pag dumarating, kinukuha nyo. Tapos hindi nyo naman binabayad sa tuition ko. Haba, tignan mo nga naman itong si Eileen. Ano ang gusto mong mangyari, Aber? Magbabayad ka ng tuition, pero hindi tayo kakain? Ganon ba ang gusto mo? Hindi naman ho sa ganun, Nay. Pero sana naman, nambabudget nyo ng maayos. Inuuna nyo pa ho kasi ang pagbili ng mantel sa lamesa at kurtina. Hindi naman importante yung mga yan. Ganon. So ang sinasabi mo, mas magaling ka. Pwede, sige. Ikaw na ang mag-budget ng kakarampot na educational fund na nakukuha mo, Mariosep, na bata to. Sumasabay sa init ng panahon, pinaiinit lang ang ulo ko. Eileen, kaya mo pa ba? Oo naman, ang dali lang Hanggang mamaya pa tayo dito. Pagpagabi na kasi, yun ang dagsan ng mga tao. Okay lang. Hindi ka ba napagod kaka-replenish ng stocks? Mabigat din yung mga damit Kaya naman, masaya ngang mag-replenish kasi madaming benta. Ivy, sama mo ko ulit kapag may bazaar ka ha. Oo pa. Teka nga muna, matanong nga kita. Bakit bang sipag-sipag mo? Malaking tulong kasi yung kita ko sa mga ganitong racket Dito ko na kinukuha yung pang projects at saka yung iba pang gastusin sa school. Nakakabilib ka. Balita ko nga, nag-tutor ka din daw after school? Oo, math and science. Madami-dami din akong tinuturuan kaya malaking tulong din. Nag-online selling din ako kapag weekend. Umaangkat ako ng mga mystery sacks, yung hindi mo alam kung ano yung nasa loob. Tapos, yung maayos na makukuha ko, binibenta ko. Alam mo, Ivy, kahit anong racket, basta marangal, pinapasok ko. Kailangan ko talaga Kailangan kong mairaos ang pag-aaral ko. Yun lang yung nakikita kong paraan para makaahon kami ng nanay ko sa hirap. Naku, ganyan talaga yung mga tulad natin. Wala naman kasing kayamanan o negosyong ipapamana yung mga magulang natin, kaya kailangan talaga nating magsikap. Kasi kung hindi, uulit lang ang kwento. Yung mga anak natin, lalaki din sa hirap. Tapos yung mga anak nila, kapos palad din. At ayokong mangyari yon. Gusto ko yung mga magiging anak ko, mas maganda ang buhay kesa sa akin. Ako din, Eileen. Sawang-sawa na ako sa hirap. Ayoko nang maranasan ng mga magiging anak ko. O ano na? Natanggap ka na ba? Hindi pa nga ho, Nay. Wala ka ba ding trabaho? Naku naman, Eileen! Akala ko pa naman pagkatapos kitang igapang sa kolehiyo ay makakaahon-ahon na tayo. Wala pa din pala. Ano ba namang buhay to? Mahirap lang ho talagang makahanap ng trabaho ngayon. Konti kasi yung job openings pero napakadaming aplikante. Huwag po kayong mag-alala. Hindi naman ho ako tumitigil sa kakahanap ng trabaho. Dapat! Kung ayaw mong mamatay tayo ng gutom at dilat. Nay, eto na ho pala yung sweldo ko. Eto lang. Eto na ang pinagpaguran mo. Wala pong bawas yan. Nising ko hindi ako kumuha. O, nasa ng payslip? Eto po. Tama naman. Kung anong nakalagay sa payslip, yun ang pera. Kaso kulang. Magbabayad ng kuryente, tubig, internet, grocery, ulam. Paano magkakasya to, Eileen? Nay, kakasimula ko lang ho kasi. Wala pang 15 days ang ipinasok ko. Kaya yan lang yung sinahod ko. Yun hong susunod na sweldo, malaki-laki ng konti. Kasi kumpleto na yung araw. Siguraduhin mo. Hindi ko mapagkakasya itong inabot mo.
Ang bihira. Kulang na kulang, Eileen. Hindi ako magician. Nay, wala na hong dagdag to kahit konti. Anong dagdag ang pinagsasabi mo? Kulang? Sakto yan. Kalkulado ko ang pamasahe mo hanggang sa susunod na sweldo. Magbaon ka na lang ng pagkain mo. Eh paano ho kung naligaw ako o bigla akong lumampas tapos kailangan ko sumakay ulit? Eh di hindi na ho ako makakauwi. Saktong-sakto lang tong pera ko eh. Ganon ba kahina ang kokote mo, Eileen? Huwag kang tutulog-tulog sa biyahe para hindi ka lumampas. Huwag kang tatanga-tanga para hindi ka maligaw. Kakarampot ang inintrega mo kaya wala kang karapatang magreklamo. Mabuti nang alam mo ang pakiramdam ng kapos para magsumikap ka. Uy, Eileen! Eileen! Kain naman tayo sa labas. Sweldo naman natin eh. Naku, hindi na. May baon ako eh. Baon! Ay nako, ilibre mo naman yung sarili mo paminsan-minsan. Araw-araw kang nababaon. O sige, ganto. Huwag ka nang magbaon kapag sweldo. Kasi 2 beses lang naman yun sa isang buwan. Naku, saka na. Marami pa talagang gastusin eh. Saka na lang. Ganito na lang. Huwag mo nang kainin yung baon mo. Gusto mo, libre kita. Tara na! Alam mo, may bagong bukas sa Samgyup dun sa kanto. Naku, nakakahiya naman. May iya ka pa, ako lang to. Libre na nga kita eh. Tara na! Sigurado ka? Oo nga. Tara, tumayo ka na dyan at baka magbago pa yung isip ko. Bahala ka dyan. Uy, psst. Aileen! Aileen! Mariz, ano yun? Uy, long weekend ah. Walang pasok sa Monday. Nag-file ka na ba ng leave para sa Friday? Hindi. Bakit? Anong meron? Ito naman? Nung isang linggo pa kita iniyayaya dyan eh. Di ba nga, mag-overnight tayo dun sa Rizal sa Friday. Tapos food trip the following day. Ay, o nga pala. Naku, Mariz, hindi ako makakasama. Na naman? Ikaw never ka pang sumasama sa kahit anong company activities natin. Eh, bakit naman ba? Gastos kasi yan eh. Nakabudget yung sweldo ko. Alam mo naman. Huwag mo nang intindihan yung gastos. Basta sumama ka lang. Alam mo, pag hati-hatian na lang namin nila. Alam mo na? Ay naku, Aileen, sama ka na. Wag na, nahihiya na ako, Mariz. Lagi nyo na lang ako sinasalo sa gastusan. Ay nako, hayaan mo na. Pag pinaghati-hatian na namin lahat, maliit na lang yun. Basta makasama ka lang, yun lang. Dami niyong bagong blouse, Naya. Ang gaganda. Ha? Saan mo naman nakita? Sa sampayan ho, buti pa kayo, nakakabili ng bagong damit. Samantalang ako, pudpud na yung kaisa-isang sapatos ko, hindi ko mapalitan. Aha. Sinusumbatan mo ba ako? Akala mo naman pagkalaki-laki ng inaabot mo? Gusto mo pala ng bagong sapatos, eh di pag-ipunan mo. Paano naman ho kaya ako makakaipon? Kinukuha niyo lahat ng sweldo ko. Anong sabi mo? Wala ho, sabi ko, ang mabuti pa, kumain na lang tayo. Ang dami niyong niluto, Naya. May sinigang na baboy, may halabos na hipon, may sweet and sour lapu-lapu. Parang fiesta. Siyempre! Kakasweldo mo. Okay lang naman siguro makakain tayo ng masarap-sarap minsan. Wala namang problema, kaya lang, wag naman pong sobra-sobra. Hindi naman natin mauubos yung lahat ng hinanda nyo. Pwede nyo naman hong lutuin ng magkakaibang araw para hindi nasasayang. Ganon. Sinasabi mo bang nasasayang ang pera kapag bumibili ako ng pagkain gusto ko? Aba, Eileen, pagod na ako sa gawaing bahay ha. Tandaan mo,
na ako lahat ang gumagawa dito. Laba, plancha, luto, linis. Tapos magbabawalan mo pa ako makakain ng pagkaing gusto ko? Aba naman, sumusobra ka naman yata. Dapat nga kumukuha ka ng katulong. Pero dahil hindi naman magkakasya yung katiting mong sweldong pambayad sa kasambahay, anong resulta? Ako na lang. Ako na lang sa lahat ng gawaing bahay. Ako na lang ang inaalila mo. Katulong na walang sweldo. Pasensya naman, Aileen ha. Nakakahiya naman sa iyo, madam. Ano pa po ang may paglilingkod ko sa inyo? Grabe naman ang nanay. Pwede nahiya ka ngayon sa mga pinagsasabi mo. Buti pa nga yung anak ni Aling Pilar. Hindi nakapag-aral. Tindera lang ng isda sa palengke, pero ang ginhawa ng buhay nila. Mapera sila. Yung anak ni Paring Tasyo, factory worker lang yon sa Taiwan, pero yung buhay nila, nakita mo, may third floor na. Eh, yung anak ni Karosi, clerk lang sa munisipyo. Oh, hindi ba't may bagong kotse? Hindi na sila sumasakay ng tricycle at jeep. Pero ikaw, Aileen, 4 na taong ka sa kolehiyo. 4 na taon! May diploma, titulado, pero ano? Pweh! Minsan lang ako namili at nagluto ng pagkain paborito ko. Isusumbat mo? Ha? Ibang klase. Gusto mo yata akong maging patay gutom. Uy, Eileen, deadma ka talaga eh, no? Ha? Hindi naman. Anong hindi? Kay dami-dami kong message sa'yo sa messenger kahit i-check mo. Ni hindi ka naman nagre-reply. Ay, ganun ba? Sorry ha. Parang sira kasi yung messenger ko eh. Baka naman may napindot ka lang dyan sa settings. Pati nga ng phone mo. Baka kaya kong ayusin. Oo, ito, check mo. Grabe naman tong phone mo, Eileen. Bukod na napakaluma na, basag-basag pa. Alam mo, ito yung phone na kapag na-snatch sa'yo, ibabalik ng snatcher. Alam mo, nagagamit mo pa ba talaga to? Grabe ka naman. Nagagamit ko pa naman yan. Pero lumang-luma na nga, oh. Wala ka bang balak palitan? Pag-iipunan ko pa. Mas marami pang importanteng gastusin kaysa dyan. Dear Love, sa loob ng mahabang panahon, nagpapakahirap ako para matustusan ng pangangailangan namin ng nanay ko. Binibigay ko naman ang lahat. Wala na akong tinitira para sa sarili ko. Pero kahit anong gawin ko, laging kulang. Hindi na nga ako pinasasalamatan, nagagawa niya pa akong sumbatan. Dahil para sa kanya, laging kulang. Ang hirap palang maging solong anak. Ang lungkot-lungkot. Nakakadrain. Hindi ko naman magawang iwan ng nanay. Hindi ko siya kayang tiisin. 2 na lang kami na magkatuwang sa buhay. Pero hanggang kailan ako magtitiis? Kailan ko naman iisipin at bibigyang prioridad ang aking sarili? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!